Shut the hell up, shut the hell up, shut the hell up and get your work. Subscribe to my channel! Subscribe to my channel! Big love shout out mga kadusanan. Ngayon mga kadusanan, ang Aninohon family ay nagkakaisa mga kadusanan kasi yung aming kamag-anak mga kadusanan galing sa Compostela Valley mga kadusanan ay umuwi dito sa Apa-Apa mga kadusanan. So mga kadusanan, may kunting salo-salo lang naman mga kadusanan. May saging at saka baki mga kadusanan, no? Ayan si Ate Pinky mga kadusanan, no? Tinuturuan niya kami mga kadusanan kung paano linisin ang baki. Ayan. Kasi mga kadusanan dito sa Apa-Apa mga kadusanan, marami ng mga baki mga kadusanan na ibinibinta mga kadusanan. Ang sarap ng baki mga kadusanan. Pwede siyang lutuin na lagyan ng mga kadusanan, no? Gata mga kadusanan. At pwede din siyang sabawin mga kadusanan. Lagyan ng maraming mga panakot mga kadusanan, kagaya ng tanglad mga kadusanan. Ang sarap talaga ng baki mga kadusanan, no? Iba talaga yung sarap ng baki mga kadusanan. Masarap pa talaga siya sa manok na sinabaw mga kadusanan. Dito kasi sa lugar namin mga kadusanan, ang mga tao ay mahilig kumain ng baki. Kasi bukid kasi mga kadusanan, marami kang makukuhang mga baki dito mga kadusanan. So ayan mga kadusanan, si kadusanang Laika mga kadusanan ang siyang nagluluto. Nagluluto rin siya mga kadusanan ng pansit. Ayan. Mahilig din kasi kaming kumain ng pansit mga kadusanan, no? Kunting salo-salo lang naman mga kadusanan. Pero ang lahat ay masaya mga kadusanan. Kasi kasama natin ang ating mahal sa buhay mga kadusanan sa hapagkainan mga kadusanan. Ayan si kadusanang Laika mga kadusanan. Enjoy na enjoy siya mga kadusanan sa pagluluto mga kadusanan. Ayan yung baki mga kadusanan, oh. Nakikita niyo yung baki mga kadusanan? Ayan. Grabe yung sabaw mga kadusanan. Umaapaw na mga kadusanan sa kaldero. Ayan, buong-buo talaga yung baki mga kadusanan, oh. Nakikita niyo mga kadusanan? Ayan. Sa akin kasi mga kadusanan, ang baki mga kadusanan, no, masarap talaga ang baki, lalong-lalo na sa paa nito mga kadusanan. Ayan, ang mga pa-chill-chill lang mga kadusanan, naghihintay mga kadusanan, excited na silang lahat mga kadusanan sa niluto ni kadusanang Laika. Ayan. At yung baki mga kadusanan, malapit na din niyang maluto mga kadusanan, no? Mga kadusanan, pasensya na talaga mga kadusanan sa Tagalog ko mga kadusanan na tuwad baliskad mga kadusanan. Alam nyo naman mga kadusanan, no? Kapag Bisaya mga kadusanan, nahihirapan sa pagsasalita ng Tagalog mga kadusanan. Kaya pipilitin ko na lang ngayon mga kadusanan kung paano magsalita ng Tagalog mga kadusanan. Sana maintindihan nyo mga kadusanan. Excited na talaga ang lahat mga kadusanan sa niluto na baki ni kadusanang Laika mga kadusanan. Yan kasi si kadusanang Laika mga kadusanan, masarap yan magluto mga kadusanan. Kapag may mga occasion dito mga kadusanan, sa Apa-Apa mga kadusanan, lalong-lalo na kapag may birthday mga kadusanan, no? Si kadusanang Laika magaling siyang magluto mga kadusanan.
Siya yung tagaluto ng Aninuhon family kapag may occasion mga kadusanan. Pag piyesta din mga kadusanan, siya rin ang nagluluto mga kadusanan. Sa simpleng putahi mga kadusanan, napapasarap ni Kadusanang Laika mga kadusanan. Dahil sa pagmamahal niya sa kanyang passion sa pagluluto mga kadusanan. Passion niya talaga ang pagluluto mga kadusanan. Talented talaga si Kadusanang Laika. Hindi lamang sa pagdadrama sa kadusanan, kundi rin sa pagluluto mga kadusanan. Nais nga niya mga kadusanan na mag-vlog siya mga kadusanan, no? Na magluluto siya mga kadusanan. Pero wala pang budget mga kadusanan, no? Kasi kailangan kasi kapag nagpa-vlog tayo mga kadusanan ng pagluluto mga kadusanan, no? Kailangan tayong gumastos para sa ating mga recipe. Ayan. Ayan, si Kadusanang Laika, pagod na yan mga kadusanan. Nakikita niyo sa mukha niya mga kadusanan, no? Haggard na talaga siya mga kadusanan. Para siyang binibigatan sa luwag na hawak niya mga kadusanan. Ayan, pinapatuloy niya pa rin mga kadusanan ang pag-uukay sa pansit mga kadusanan. Pasensya mga kadusanan, may mga bata, may mga aso mga kadusanan, no? Pagala-gala. Ayan yung ano namin mga kadusanan nyo. Isa yan, nakamag-anak namin mga kadusanan na umuwi dito sa Paapa. Matagal-tagal ring hindi nakaka-uwi yan mga kadusanan. Ayan, excited na talagang lahat mga kadusanan, no? Ayan, excited na talaga. Pasensya na po mga kadusanan na ang lugar mga kadusanan, no? Madilim mga kadusanan. Oo, walang sapat na ilaw mga kadusanan. Ayan mga kadusanan, kainan na mga kadusanan. Sana materhan nila ako mga kadusanan ng pagkain mga kadusanan. Kasi mga kadusanan ako kasi ang nag-video mga kadusanan, no? Wala kasi ibang cameraman mga kadusanan, kundi ako lang mga kadusanan, no? Ayan. Sana pagkatapos ko nito mga kadusanan ay materhan nila ako mga kadusanan. Ayan, tumatawa si Kadusanang Nining. Ayan mga kadusanan, thank you for watching. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel, Like a Burn Aninuhon. Ayan, thank you so much kay Mukhaon Ako.